Magandang araw po mga kaibigan. Mapapakinggan natin ngayon ang paglalakad ng isang anak na labis na nanghinayang sa mga panahong hinayaan niyang lumipas na hindi pinahahalagahan ang mga mahal niya sa buhay. Siya ay si Rodora. Hindi expressive ang aking mga magulang. Kaya nung lumaki kami magkakapatid, hirap din kami magpakita ng malasakit sa bawat isa. Para bang masyado kaming maramot magpakita at magbahagi ng pagmamahal sa isa't isa. Akala ko okay lang yon, kasi yun naman ang nakasanayan namin. Huli na nang mapagtanto kong dapat pala ay mas naging mapagmahal akong anak. Rodora, natapos mo ba lahat ng backlogs mo? Yes, sir. Lahat po na-submit ko na. Na-turn over ko na rin kay Kathy ang mga reports na kailangan i-prepare habang wala ako. Sabi mo, gusto mong mag-unwind for a few months para mas maging productive ka sa trabaho. So I hope makapagpahinga ka talaga during your vacation leave. Huh? Yes, sir. Maraming salamat po sa pag-intindi sa akin. Isa ka sa mga pinakamahalagang officer ng kumpanyang ito, Rodora. Kaya ayokong ma-burnout ka. Gusto kong mag-stay ka dito sa company for 10 or 20 years more. Salamat po sa tiwala. O sige, you can go. Call me anytime if you need my help, huh? Yes, sir. Maraming salamat po. Super excited na ako, love! After 10 years ng pagtatrabaho, ngayon lang ako makakapagbakasyon na walang hinahabol na oras. Masaya ako para sa'yo. Punta tayo sa Palawan. Uy. Tapos, diretso tayo ng Cebu. Tapos, kung papayag yung friend ko na bigyan tayo ng discount, pwede pa tayo magpunta sa Bali. Ako, first out of the country vacation natin yun. Oo nga. Oh, si ate, tumatawag. Teka. Hello? Oh, Ate Emma! Bakit ka napatawag? Ate! Pasensya ka na, Rodora. Hindi ko naman alam na ngayon ay i-schedule yung operasyon ko. Ate naman eh. Hindi ko talaga sinasadyang sirain ang bakasyon mo. Kapag nakarecover ako agad, kukunin ko agad sa'yo si nanay. Kailan ka pa makaka-recover? Over yung tatanggalin sa'yo. Iko-confine ka pa dito sa ospital ng ilang linggo. Yung recovery period mo pa. In short, sa buong leave ko, magbabantay lang ako kay nanay. Pasensya ka na talaga. Hindi ko naman pwedeng iwan sa iba si nanay. Alam mo naman yun, mahina na rin. Ate Emma! Pasensya na talaga. Sabi ko naman sa inyo wag na kayong maglaban ng marurumin yung damit. Kasi papalawli ko na lang yan. Ayoko kasi natatambak yung mga labahin mo rito. Wag na kasi kayo nagpapagod masyado kasi hindi na kayo bata. Maya-maya may nararamdaman kayong masakit sa katawan ninyo. Mas mabuti na po yung nag-iingat. Kaya ko pa naman. Kulit ko naman eh. Ako naman, Rodora. Kapag sinabi ko huwag niyong gawin, huwag niyo nang gawin. Nandito kayo sa pamamahay ko. Ako masusunod dito. Isa pa, iniisip ko lang naman yung kalagayan niyo eh. Tayong dalawa lang dito sa bahay. Kapag may nangyari sa inyo, paano ko kayo aagapan? Ay, hala. Pasensya ka na sana. Nay! Hindi na mauulit. Pwede. Kunting konsiderasyon naman. Ano po? Kaawaan ka ng Diyos. Ikaw yung boyfriend ng anak ko, hindi ba? Opo,
Kumusta po kayo? Mabuti naman. Ay, maupo ka. Kukuha kita na makakain. Huwag na po kayong mag-abala. Susunduin ko lang naman po si Rodora. Ay, kahit na. Maupo ka lang dyan at paghahanda kita. Huwag mo na akong tatanggihan. Lalo na, ngayon pa lang tayo nagkakakilala. Oh, sige po. Kayong bahala. Sige, sandali lang. Saglit lang ako. Oo. Napakabait naman niya. Darren? Oh, Narito ka na pala. kumusta kayo ng nanay mo rito? Nasasanay ka na ba nakasama siya? Ay, nako. Huwag mo na akong tanungin. High school pa lang nangungupahan ako kasi malayo ang school ko sa bahay namin. Kaya hindi ako sanay nakasama siya. Palagi kaming hindi nagkakasundo. Masasanay ka rin. Ay, ewan, Darren. Kung pwede lang hilahin ng mga araw. Kaya lang matagal pa bago maka-fully recover si ate. Mabait naman ang nanay mo eh. At saka, hindi mo ba naiisip na tumatanda na siya? Dapat samantalahin mong panahon na kasama siya. Nay? Oh, Rodora. Ay, alika na. Sabay na tayong kumain. Nakapagluto na ako. Maupo ka na rito. Ihahain ko lang yung ulam natin. Tama nga si Darren. Matanda na si nanay. Hindi na siya kagaya noon na malakas. Itim ang buhok. Hindi pa kulubot ang balat. At higit sa lahat, hindi pa kuba ang likod. Masyado ba ako naging abala sa sarili kong buhay? At hindi ko na napansin ang paglipas ng panahon? Masyado ba akong nawala ng panahon sa kanya? At hindi ko na namalayan na unti-unti na siyang namamaalam sa kanyang kabataan, sa kanyang lakas. Rodora! Nay! Halika na sabi. Kumain na tayo. Sige po. Ay, ang bangwa. Nay! Gising na pala kayo. Eto po, nagluto po ako ng maaga. Maupo na kayo? Unang beses ko na makakatikim ng luto mo. Magaling po ako magluto. Baka hindi nyo alam. Alam ko. Kanino pa ba kayo magmamana? O edi sa akin na magaling magluto. Kayo na lang lagi kasi ang nagluluto para sa akin Kaya, ngayon, ako naman. Ano ba itong niluto mo? Sinigang na hipon. Ha? Tikman nyo. Masarap yan, Nay. Oo, sige. Mukha nga masarap yung luto mo. Marami ba siyang nakain hipon, Iha? Naubos po niya yung hinain kong isang mangkok, Doc. Ay, ano ka ba kamo ng pasyente? Ako po? Hindi. Ako. May iba pa ba akong kausap dito? Siyempre, ikaw. Anak po ako ng pasyente. Anak ka ng pasyente tapos hindi mo alam na may allergy sa hipon ng nanay mo. Sorry po. Sa kanya ka mag-sorry. Kung hindi siya naagapan, sa edad niyang yan, baka kung ano na nangyari sa kanya. Sorry, Doc. O, sige na. Pumasok ka na sa ward ng nanay mo. Mag-sorry ka sa kanya. Ligtas na siya. Kaya sa susunod, huwag kang basta-basta naghahay ng kung ano-ano sa nanay mo, ha? Rodora, hindi mo naman sinasadya yun. Hindi ko naman talaga sinasadya, ate. Sino ba naman ang may gusto na malagay sa peligro si nanay? Isa pa, kinain naman ni nanay yung luto mo kahit alam niyang allergic siya. Kasi siguro, ayaw niyang ma-offend ka. Kaya huwag mo nang sisihin ang sarili mo.
Nasa mabuti na naman siyang kalagayan. Ate, all this time, nasan ba ako? Ha? Ano? Hindi kita maunawaan. Bakit hindi ko kilala si nanay? Bakit hindi ako malapit sa kanya? Bakit hindi ko napansin na tumatanda na pala siya? Rodora. Anak niya ako, ate. Pero anong klaseng anak ba ako? Hindi ako naging mabuting anak sa nanay natin. Lumaki ako, puro sarili ko lang inaatupag ko. Tama. Huwag mo sabihin yan. Hindi naman yan totoo. Ate, anong klaseng anak ako? Hindi pa naman huli ang lahat. Pwede ka pang bumawi kay nanay. May panahon pa, Rodora. Napakaganda bala rito. Sariwa ang hangin. Marami na mga ganitong pasyalan dito sa atin, Nay. Hayaan nyo, sa susunod na linggo, sa ibang probinsya ko naman kayo dadalhin. Mamamasyal tayo kinadarin. Talaga? Oo. Pero, ayos lang naman sa akin kahit dito lang. Kahit nasa bahay lang eh. Samantalahin po natin ang panahon na nakalive pa ako. Siya, sige. Eh, kung yan ba ang gusto mo? Tara, dun tayo maupo na sa bandaroon. Mag-impake ka na mamaya, ha? Ha? Magbiyahe tayo bukas, papuntang Pangasinan. Mamamasyal tayo. Masaya ako dahil na-enjoy mo ng oras kasamang nanay mo. Marami pa akong planong gawin kasama si Nanay Darren. Oh, teka. Nakabukas ang main door? Nay? Nay! Ba, Rodora? Ha? Nay! Nakahandusay siya sa sahig! Nay! Nay, gumising ka! Nay! Ate, bakit ngayon pa? Bakit ngayon pa kinuha si nanay? Nagsisimula pa lang akong bumawi sa kanya. Kulang na kulang pa ang mga alaala namin dalawa. Bakit ngayon pa siya nawala? Rodora, wala tayong magagawa. Dumating na ang kanyang takdang oras. Ay, sorry. Patawarin niyo ako. Patawarin niyo ako. Dahil hindi ako naging mabuting anak sa inyo. Hindi totoo yan. Ate, hindi ko man lang nasabing mahal ko siya. Hindi ko man lang nasabi kay nanay na mahal ko siya, ate. Alam naman ni nanay yun, Rodora. Para kay nanay, isa kang mabuting anak. Hanggang ngayon, sa tuwing naiisip ko ang sandaling yon, naluluha pa rin ako.
Parang bigla kong gustong mag-time travel at bumalik sa panahong malakas pa si nanay. Napakarami kong sinayang na panahon. Pero tama si Ate Emma. Kahit paano, alam kong naiparamdam ko naman kay nanay ang pagmamahal ko sa kanya. Hindi ko man nasabi, pero alam kong nakita niya. Kahit sa huling sandali ng kanyang buhay, na mahalaga siya sa akin. Sa mga anak na nakikinig ngayon, hindi habang buhay, malakas ang ating mga magulang. Spend time with them bago pa mahuli ang lahat. Ako po si Rodora at ito ang aking buhay. Ang kwento ni Rodora ay isang patunay na hindi lang material na bagay ang mahalaga sa buhay. Pahalagahan natin ang bawat pagkakataong ibinibigay sa atin upang maiparamdam natin sa ating mga mahal sa buhay na sila ay mahalaga. Mga nagsiganap: Susan Robles, Rosana Villegas, Junel Benamin, Maynard Landicho, Phil Cruz at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Rodora. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutiang, sa musika Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon, sa direksyon June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga kaibigan. Maririnig ninyo ang kasaysayan ng isang ginang na ipinaglaban ang kanyang pag-ibig. Siya ay si Patty. "12 years na kaming kasal ni Benji. 2 ang aming anak. 4 years na kaming kasal nung maisip niyang magtrabaho sa abroad. Naging mahirap yon para sa akin. Pero nung tumagal, nasanay na rin ako. Lalo na nang payagan niya akong muling magtrabaho. Mani po, inay. Ay, dumating ka na pala, anak. Ba, mukhang masaya ka. Talagang masaya po ako kasi meron na akong bagong trabaho. Ha? Ay, salamat naman. At may nangyari din sa pag-apply mo ngayon. Sinabi ko naman po sa inyo, di ba madali ako makakahanap ng trabaho. Kaya nga, hindi ako natakot mag-resign sa dati kong pinapasukan. Ay, oo nga. Kaya lang, pang-anim na kumpanya mo na ito, anak. Hindi ka malamang abutin ng 2 taon sa isang kumpanya. Alam niyo naman ang dahilan kung bakit, hindi po ba? Oo, natutuwa naman ako. Dahil napagtagumpayan mo ang mga pagsubok na dumating sa iyo. Kaya lang, paano kung dyan sa bago mong trabaho ganun uli ang mangyari? Ay, Patty, uwian na. Bakit hindi ka pa nag-aayos ng table mo? Mauna ka na, Celine. Tatapusin ko lang itong report na ibibigay ko bukas kay Sir Ador. Go naman. You can do that tomorrow morning. Hapon pa naman yung kailangan eh. Tatapusin ko na ngayon. Para wala na akong problema bukas. Sobra kang masipag, ha? Kaya tuloy pati si Sir Ador. Impressed na impressed sa'yo. Ha? Oo, totoo yung sinasabi ko. In fact, niyayaya niya tayong magmerienda ngayon. Ha? Kaya halika na, magligpit ka na. Hello, Han. Natanggap ko na yung gift mo. Maraming salamat, ha. I love you. I love you too, Han. Sana huwag ka magbago. Oo rin. Sana huwag ka magbago. At sana rin sa mga susunod na wedding anniversary natin. Kasama ka na namin ng mga bata.
Kasi miss ka na namin. Darating din ang panahon yun. Pero ngayon, samantalahin muna natin ang mag-ipon para sa future natin. Okay. Oh, Ann, mag-iingat ka lagi dyan, ha? Huwag mong kalilimutan na lagi manalangin. Dahil lagi ka rin naming pinagdadasal dito. Wow! Ang ganda po ng kwintas na to, Sir Ador. Ang mahal nito. Para sa iyo yan, Patty. Ano po? Pero sir, ang mahal ho nito. Higit pa riyan, ibibigay ko. Basta para sa iyo. Oh, Sir Ador. Didiretsuhin na kita. I like you so much. Pero sir, meron na po akong asawa. At mahal ko po ang asawa ko. Wala naman siya rito. Wala siya sa oras na kailangan mo. At hindi ka nakatitiyak na wala siyang iba sa bansang kinaroroonan niya. So bakit ka magpapakatapat sa kanya? Mahal ko po ang asawa ko, sir. At naniniwala ako doon. Kung wala na ho kayong sasabihin, lalabas na ako. Pasensya na po. Hindi ko matatanggap ang proposal niyo. Pati yung kwintas na yan. Sige po. Matigas ka, Patty. Kung sabagay, mas gusto kong ganoon. Mas may challenge. Sa susunod natin pag-uusap, titiyakin ko na magiging akin ka na. Dapat kinuha mo yung alahas. Ano? Sayang yan, Patty. Si Lynn, hindi pwede. Pwede kung tinanggap ko yun, iisipin ni Sir Ador. Gusto ko rin makipagrelasyon sa kanya. Oh, wala namang masama doon ah. Oh, yung si Lynn naman eh. Ang mga lalaki nga nagkakaroon ng relasyon sa iba. Kaya okay lang. Kung maging ganun din tayo. Pero hindi ko talaga kayang gawin yun. May takot ako sa Diyos. Para mo naman sinabing wala akong takot sa Diyos. Pati nagpapakatotoo lang ako. Ang yaman ni Sir Adorno. Swerte ka. Dahil nagustuhan ka niya. At mahal ko si Benji. Hindi ko magagawang magtaksil sa sinumpaan namin. Oh, Nelson, bakit saglit lang kayo nag-usap ng misis mo? Hindi kami nagkausap. Wala siya? Oo. Hindi ko makontak ang cellphone niya eh. Kaya ang anak kong panganay ang tinawagan ko. Saan daw nagpunta? Ewan. Hindi rin nila alam eh. Naiinis nga ako. Dahil sabi ng panganay ko, madalas gawin yun ng nanay nila. Naghihinala tuloy ako ng hindi maganda. Nelson, pag-usapan niyo na maayos ang problema. Huwag daanin sa init ng ulo. Kayo ba ni Patty, ganun din? Sa kabutihan palad, hindi. Maayos ang komunikasyon namin mag-asawa. Hindi na kami basta nagtatawagan. Nagtitext at nagchat-chat din kami. Sir Ador, nasaan na po yung mga kasama natin? Sabi ni Celine, pupunta rin sila dito sa condo nyo dahil nga birthday nyo. Pinasabi ko lang yun sa kanya para magpunta ka. What? Niloko niyo ako? Kinasabot niyo pa si Celine? Kasi nga, hindi ka makakuha sa Santong Dasalan. Kaya ngayon, kukunin na kita sa Santong Paspasan. Sigo niyo ako. Ang sama niyo talaga. Sayang lang pinag-aralan niyo. Hindi kayo marunong gumalang at respeto sa babae. Kahit ano pa ang sabihin mo, wala ka nang magagawa. Magiging akin ka na ngayon. Sabi nang bitiwan mo ako.
Sinibab mo! Ay! Kailangan makalis ako dito! Inay! Inay! Bakit ka umiyak, Pati? Ano nangyari sa iyo? Sa Senador! Yung pinuntahan mo sa kondo dahil birthday niya ikamo? Oo, nagpunta kasi ako doon dahil sabi niya dadating din yung mga office mate ko. Eh, hindi naman pala. Nagsinungaling siya. Ano? Niloko ka niya? Opo! Pagdating ko doon, kaming dalawa lang yung naroon. Ang sama talaga niya. Anong ginawa niya sa iyo, anak? Sabihin mo! Magre-resign na ako sa kumpanyang yon. Ayoko na! Papatayin ko sila. Papatayin ko sila, mga walang iya sila! Dahil sa nung minaong ka, bakit ka ba nagkakaganyan? Sino ba nakaaway mo? Sumulat sa akin ang panganay ko. Napakasakit ang sinabi niya sa akin, Benji. Bakit? May nangyari ba sa misis mo? Iniwan niya sa nanay ko mga anak namin. Sumama siya sa ibang lalaki. Oh, Diyos ko. Hindi nakatiis ang walang niya akong asawa. Ganun para naman sa kanila pagsisikap ko. Papatayin ko sila pag-uwi ko ng bansa. Wag mong gawin yan, Nelson. Papatayin ko sila. Pare, alalahanin mo na lang ang iyong mga anak. Mas kailangan kanila ngayon. Napakasakit, Benji. Hindi mo lang alam. Naalala ko tuloy ang asawa ko. Mabait ang asawa mo, pare. At tapat sa'yo. Hindi katulad ng misis ko. Pero kailangan ingatan mo pa rin, pare. Ingatan mong yung pamilya. Para huwag mawasak. Benji! Akala ko next month ka pa darating. Sinadya ko talagang sorpresahin ka, mahal. O ano, kumusta ka na ngayon? Nag-alala ko nang sabihin mo sa akin na masamang ginawa sa'yo ng boss mo. Nag-resign na ako doon, Han. At saka wala na rin akong plano magtrabaho pa. Kasi yung unang 5 kumpanya pinasukan ko, may mga nanligaw sa akin, kaya nag-resign ako. Tapos ito pang pang-anim, ang pinakamalala. Pinagtangkaan akong halain ng boss ko, kaya nga ayoko nang maulit pa yon. Kaya hindi na ako magtatrabaho pa. Dito na lang ulit ako sa bahay. Han, salamat. Ipinaglaban mo sa tukso ang pag-ibig natin. Tama yun, Han. Tulungan mo na lang ako sa plano kong buksang business. You mean? Hindi ka na babalik sa abroad? Oo. Ayoko matulad kay Nelson na hiniwalayan ng asawa. Ayoko masira ang pamilya natin, Han. Oh, salamat naman. Salamat at naisip mo yan. Promise, ibubuhos ko ang lahat ng nalalaman ko para matulungan ka sa magiging business natin. Hindi na nga nag-abroad pa si Benji. Sinikap na lamang naming palaguin yung aming mga naipon. Nakontento na kami sa biyayang binibigay ng dakilang lumikha. Awa ng Diyos, kahit wala siya sa abroad, maginawa pa rin ang aming buhay. At mas maligaya rin kami ngayon. Ako po si Patty, at ito ang aking buhay. Ang tukso ay mapagtatagumpayan kung matatag na lalabanan. Mga nagsiganap: Baylard Landicho, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benamin, Phil Cruz, at Rosana Villegas sa papel na Patty. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika Buboy Salonga, supervisyong technical Eric Lucero at Bong Muyar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara. Sa direksyon, June Martin Legaspi
at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Baririnig nyo ngayon ang kasaysayan ng isang lalaking muntik nang mawala ng minamahal. Siya ay si Ferdy. Businessman si Papa, at kahit maaga siyang pumanaw, ay naging idolo ko siya. Kaya naman sinikap ko na maging matagumpay katulad niya. Kaya napabayaan ko ang nobya kong si Lady. Please naman, huwag ka na magtampo. Narito na naman ako eh. Pwede na tayo mag-celebrate. Lagi mo nalang ginagawa sa akin to, Ferdy. Tuwing anniversary natin, madalas kang wala. Lagi mo nakakalimutan. Mahal mo nga ba talaga ako? Ikaw naman, tatagal ba naman tayo ng 10 years kung hindi kita mahal? Kung ganun, bakit lagi mo nalang sinasaktan yung feelings ko? Kahit nga mga ordinary dates natin, madalas din hindi matuloy. At least, wala kang karibal sa akin. Meron. Ang negosyo mo. Yon ang karibal ko. Mas may panahon ka pa dun kaysa sa akin eh. Lady, pinagsisilosan mo ba ang business ko? Kasi naman eh. Para sa yung ginagawa kong pagsisikap. Para kapag ikinasal na tayo, mabubuhay kita ng maginhawa. Kaya huwag ka nang magdamdam, ha? Kaya naman pala maghanap ka ng kumain ngayon, Lady. Kasi nagkaayos na kayo ng long-time boyfriend mo. Eh, hindi ko naman kasi siya kayang tiisin, Karen. Para sa amin naman talaga yung ginagawa niya. Eh kaso nga, hindi pa man kayo kasal. Nawawala na siya ng time sa'yo. Dapat hindi ganon. Hindi masamang magsikap sa business. Pero wag naman niyang ubusin yung time niya doon. Dahil baka kahit kasal na kayo, hiwalay din ang kakauwian niyo. Nangako naman siya na hindi na mauulit yun. Hindi niya na ako i-enginein. Mami, naipahanda niyo na po ba kay Manang ang mga dadalhin ko papuntang Cebu? Ay, oo, kahapon pa. Kailan ba alis mo? Bukas na po. Bukas na. Eh, hindi ba birthday ni Lady sa Makalawa? Opo. Kaya nga, hindi ko ipinaalam sa kanya itong business trip ko eh. Dahil tiyak, hindi papayag yun. Ilang birthday na rin niya kasi nawala ako eh. Hindi niya alam? Oo. Sus, eh di aasa lang pala siya sa wala. Dahil hindi ka makakarating. Magdaramdam na naman yun sa'yo. Eh, hindi na lang po ako ng sorry. Hindi naman ako matitis ni Lady. Mahal na mahal yata niya ako. Anak, nagtagumpay ka na sa larangan ng pagninegosyo tulad ng iyong daddy. Ang gusto ko naman sana, ha? Asikasuhin mo na ang pagkakaroon ng pamilya. Eh, darating ko tayo dyan. May mga pangarap pa ho kasi ko eh. Na gusto kong abutin. 10 taon mo nang pinaghihintay si Lady. Bebe, huwag mo naman sanang abusuin ang pagmamahal niya. Dahil kahit gaano pa kalaki yun, masasaganin yun. Aba, ikaw rin. Baka magsisi ka pag wala na siya. Wow! Ang daming bulaklak dito sa sala. Ang gagandang mga flowers. Sino naglagay nito? Si Ferdy kaya? Paano naman niya kaya gagawin yun? Eh sabi nga ni Tita Dolor, nasa business trip siya. At in-India na naman ako. Nagustuhan mo ba ang mga bulaklak na inilagay ko, Lady? Jonathan? Sa'yo pala galing ang mga yan? Oo, katulad ng dati. Hindi ko nakalimutan ang birthday mo. Happy birthday. Salamat. Napaka-sweet mo naman. Dahil mahal na mahal kita. Kaya lang, Jonathan, alam mo matagal na ako may boyfriend. Pero wala naman siya.
Laging abala sa negosyo niya. Tulad ngayon, hindi mo alam kung darating siya. Jonathan, Sana, lady, sa akin mo na lang buksan ang puso mo. Dahil ako, ang tunay na nagmamahal sa'yo. Kailan mo pa ba naramdaman ang pagsakit at panghihina ng katawan mo? Pagkagaling ko sa isang business trip, Oscar, mga ilang araw na nakalilipas. May ubot sipo na nga rin ako ngayon. Bakit ba? Sandali. Sabi mo kaya pinapunta mo ako kagad dito sa ospital dahil ibibigay mo result ng swab test ko. Oscar, huwag mo sabihin. Yes. Yes, Ferdy. Hindi. Positive ka. Hindi. May COVID ako. Magpa-confine ka na dito para maalagaan ka ng gusto. At sabihin mo rin kay Tita Dolor na magpa-test na rin para maagapan siya. Inihatid ka na naman pala ni Jonathan dito sa inyo kahapon. oo, Karen. Ayaw ko nga sana eh. Kaya lang nakiusap. Kaya naman ako, kaya pinagbigyan ko na. Mabait siya, di ba? At matiyaga. Oo. Ilang taon na rin siyang nanliligaw. Kahit na nga alam niyang wala siyang maaasahan. Katwira niya, hindi pa naman daw ako kasal. Ay, nako. Sayang na Jonathan. Nagmahal sa babaeng ang minamahal ay isang lalaking walang time para sa kanya. Ginagawa lang siyang laruan na kukunin kung kailan gusto. Karen! Sorry, friend. Sorry kung nasaktan kita. Concern lang naman ako, kaya ako nasasabi ito. Hindi ko nga sinasagot ang mga text at tawag ni Friday. Masama pa rin kasi yung loob ko sa ginawa niya nung birthday ko. Pinaasa lang niya ako. Hindi naman pala siya ulit darating. Oh, may tumatawag sa cellphone mo. Tingnan mo na, baka naman iba yan. Si Tita Dolor, ang mami niya. Bakit kaya? Sandali ha. Hello, Tita? Napatawag po kayo. Po? Bakit po? Oh my God! Kumusta na po siya ngayon, Tita? Salamat, lady. Salamat. Sinagot mo na rin ang tawag ko. Tumawag sa akin ng mami mo. Sinabi yung sitwasyon mo ngayon. Salamat na nga lang dapat negative siya. Ano, kumusta ka na? Ito, inuubo. Sinisipon at wala pa rin panlasa. Kasalanan ko naman eh. Nagpapahinga yung iba. Umiiwas na magkasakit. Pero ako, negosyo pa rin ang iniisip. Kaya siguro, nagka-COVID ako. Nagpagaling ka, Freddy, ha? I'm sorry. Ngayon ko na-realize kung kano kalaking kasalanan na nagawa ko sa'yo. Please forgive me and give me another chance. Huwag mo kong iwan. Mahusay palang kumanta ang girlfriend mo. Ba, narito palang kaibigan kong doktor. Nakita ko habang pinapanood mo kanina ang video niya na kumakanta. Magaling talagang kumanta si lady. Mabait at napakamaunawain pa niya. Tingin ko, isa siya sa dahilan na mabilis mong paggaling. Tuwang-tuwa nga ako na malaman ko kanina na bukas makakalabas na ako. Sa wakas, makakabawi na ako sa lahat ng mga kasalanan ko sa nobya ko.
Alam mo, maraming leksyon na itinuro sa tao ang pandemyang ito. Tama ka, Oscar. Iminulat ako nito sa pagkakamali ko. Ako rin. Natutuhan ko na hindi lang pagkita ng salapi ang dapat asikasuhin ng tao. Dapat gamitin din natin ng makabuluhan ang ating buhay. Dahil maikli lang ito at hindi natin dapat sayangin. Tama. Kaya pagaling ko, babawi talaga ako sa taong matagal ko nang binabaliwala. O paano? Good luck, bro. Sana wag mo akong makalimutan sa inyong kasal, ha? Tita Dolor, kasama niyo si Ferdy. Oo, Iha. Ang totoo niyan, 2 weeks na siyang nasa bahay. Po? Ay, hindi mo sinabi sa akin yun, Ferdy. Sorry. Humingi na naman ako ng sorry, di ba? Gusto ko lang kasi kapag nagkita tayo, magaling na ako. At gusto ko rin na patuloy mo akong tawagan. Ferdy. At ngayong magaling na ako, handa na rin akong magsabi sa'yo. Ha? Nang ano? Hoy, anak, bago ang lahat, ibigay mo muna. Oo nga pala. Oh, tingnan mo, lady. Ang gandang singsing. Isusuot ko sa daliri mo. Ayan, luluhod pa ako. Will you marry me? Ferdy. Hindi mo ba ako niloloko? Hindi. Tao sa puso ko ang sinasabi ko. Nakita at nadama kong kahalagahan mo sa buhay ko nang magkasakit ako. Ferdy. Kaya sana huwag mo kong tanggihan. Sige na, Iha. Tanggapin mo na siya. Para talagang maging manugang na kita. Yes. Yes, Ferdy. I will marry you. Happy, honey? Very happy, honey. Alam mo, hanggang ngayon, parang hindi pa rin ako makapaniwalang kasal na tayo. Lalo na ako. Imagine, muntik na akong mamatay dahil sa COVID-19. Salamat na lang at binigyan pa ako ng pagkakataong mabuhay. Oo nga. Kung nagkataon, napakalungkot ko kung nawala ka. Marami kong natutuhan dahil sa pagkakasakit kong yon. Tulad ng, Tulad ng sa buhay, hindi pa lang material na bagay at puro pera ang dapat natin ipunin at kolektahin, kundi maging ang mga masasayang sandali na kapiling natin ang ating mahal. Alam mo, yun ang nagpalakas ng loob ko nung pakiramdam ko mamamatay na ako. Ang happy moments natin sa loob ng 10 taon. Ferdy. Sabi ko sa sarili ko, gumaling lang ako. Hindi na kita paghihintayin. Pakakasalang kagad kita. At eto nga, natupad na. Salamat sa Diyos. Hindi ka nawala sa akin. Ngayon, alam ko na kung paano ko alagaan. Maging ang ating bubuuing pamilya. Kasal na kami ngayon ni Lady at dinadala niya ang bunga ng aming pagmamahalan. Bago ako magwakas, gusto ko lang tawagan ang mga nakikinig. Sana, kahit gaano man kayo kabisi, huwag ninyong kalilimutan ang inyong pamilya. Ang mga taong nagmamahal sa atin
dahil sila ang tunay nating kayamanan. Ako si Ferdy at ito ang aking buhay. Maikli lamang ang buhay at walang maitutumbas na salapi sa kaligayahan sa piling ng ating minamahal. Kaya sana, ito ay ating pahalagahan. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Rosana Villegas, Junel Benamin, Maynard Landicho at Phil Cruz sa papel na Ferdy. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Moyar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara. Sa direksyon, June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga giliw namin tagapakinig. Maririnig natin ang paglalakad ng isang individual na matagal na nagkubli sa maskarang punong-puno ng kasinungalingan. Siya si Errol. Mahirap ang pamilya namin at hindi ako masaya sa ganitong klase ng buhay. Mula ng bata pa ako, palagi kong tinatanong ang mga magulang ko, pati ang sarili ko, kung bakit ipinanganak ako sa pamilyang isang kahig isang tuka. Subalit, kahit gaano ko kamuhian ang pagiging mahirap, higit mahirap baybayin ang landas patungo sa mas marangyang buhay. Ano, sige lang, order lang kayo, sagot ko. Ayos ka talaga, pare. Bilib na talaga ako sa'yo. Mula noon hanggang ngayon, hindi ka nagbabago. Napakagalante mo. Kung ano-anong sinasabi mo eh. Mabuti pa, tawagin mo yung waiter para maka-order tayo ng additional bucket. Oo nga naman, Al. Una. Ako na naman ang nautusan nyo eh. Steph, are you alright? Yeah, nag-enjoy ako. Thanks for inviting me, Errol. Sana nga hindi itong una't huling beses na sasama ka sa mga lakad naming magbabarkada. Oo naman. Masaya akong kasama kayo. Ay nako, Steph. Huwag ka kagad magbababola rito sa kaibigan mo to. Nako, matinig to. Al, sinisiraan mo na naman ako. Mag-ingat ka lang sa kanya, Steph. Alam mo naman ng mga lalaki may itsura na, mayaman pa. Walang hindi kayang gawin yan para sa pag-ibig. Magkaibigan lang naman kami ni Errol eh. Kaya huwag kayong mag-alala. Anong sabi mo, Steph? Magkaibigan lang kayo? Kala ko nililigawan ka ni Aaron. Kasusweldo mo lang? Wala ka na kaagad pera, Errol? Ako na pinagluloko mo, ha? Ha? Sakit ang ulo ko. Inuuna mo na naman yung mga barkada mo, ano? Inubos mo na naman yung pera mo sa panlilibre ng mga barkada mo. Tama ako, di ba? Pwede ba ang aga-aga naman ho? Alas 10 na ng umaga, hindi na maaga. Ito. Kunin mo na at lumabas ka muna ng tong kwarto ko. Ito. Magkano ito? 500? Hindi nga ito makakabayad ng 50% ng bayarin natin sa kuryente. Pagdamutan nyo na yan, ma. Wala na akong iba niyan. Ubus na. Ay, nako. Wala ka talagang pag-asa. Wala kang pag-asa. Errol, mag-out of town kami sa susunod na buwan. O ano, sasama ka ba? Sama ka na, Aaron. Sama mo uli yung nililigawan mong dalaga. Nililigawan mo pa ba yun hanggang ngayon? O nawala na siya ng interes sa'yo? Muntik na sana ako masira sa kanya dahil sa inyo eh. Halos naniwala siyang babaero ko. O bakit? Hindi ba? Pwede ba tumigil na kayo sa pang-aasar sa akin? Oo na. Oh, pero next month na to, ha? Kailangan natin mag-book ng flight, kaya dapat mas maaga kayong mag-ready ng pera. Ilang araw ba tayo? 3 days lang, pre. Sige, kahit ilibre ko na kayo ng meals nyo for 3 days.
Ha? Totoo ba yan? Oo. Ay naku, hindi namin tatanggihan yan. Sino bang ayaw ng libre? Ano? Magkano ka mangutangin mo, Errol? Ate, alam kong narinig mo ko. Paano mo babayaran yung ganito kalaking halaga, ano? Approve na yung loan ko sa company, kaya mababayaran na kita. Naku, may utang ka pa nga sa akin last year. Hindi na nga lang kita siningil kasi alam ko, ikaw din yung gumagastos ng mga pangailangan sa bahay. Pero malaking halaga yun, ha? Alam mo, hindi naman sa maramot ako, no? Kaya lang nagiging realistic lang ako. Kaya mo bang bayaran yung inuutang mo? Siyempre naman. Sus. Uutang ba ako kung di ko kayang bayaran? Uy, madalas mo naman ginagawa yan eh. Ang alin? Ang mangutang ng mangutang, tapos hindi naman binabayaran. Ate, Sabihin mo muna sa akin kung saan ka pupunta. At kung anong gagawin mo, bakit ka mag-out of town para mapautang kita. Bakit naririto kayo? Bakit? Saan ba ako pupunta? Hindi ba ngayon yung flight nyo ni Errol? Anong flight? Nalintikan na. Sabi ko na nga. Ano yung sinasabi mo? Sabi ko na, nagsinungaling na naman ng Errol na yun eh. Sabi niya mag-out of town sila ni nanay para mag-unwind. Kaya ako pinautang. Bakit ka ba naparito, Remy? Nay, binisita lang kita. Remy, Bakit? sa Errol, may bisyo siguro ang damuhong yun. Ha? Palaging wala pera eh. Hindi makapagbigay ng 5,000 buwan-buwan sa akin para sa mga gastusin dito sa bahay. Kaya kahit sumasakit ang mga tuhod ko, nagsisika pa rin ako maglako ng mga pagkain para may pandustos kami. Hayaan nyo, Nay. Pagsasabihan ko yun. Mukhang marami rin kasi siyang mga gastusin ngayon eh. Ako na lang uuli ang magbibigay sa inyo. Magkasalungat talaga kayo ni Errol, oo. Magkapatid kayo. Pero napakalaki ng pinagkaiba niyo. Salamat sa meal, Errol. don't mention it, Steph. Ay, siya nga pala. Hindi ka pa nagkukwento sa akin. Nangalin. Ano ba ang trabaho ng mga parents mo? Si Dad, patay na, matagal na eh. Si Mom naman, may minamanage na business namin. Talaga? Anong business niya? Ha? Baka kilala siya ni Mama. Sa food industry. Oh, you mean may sarili kayong resto? Oo. Wow! O bakit hindi tayo doon kumain minsan? Ha? Kasi nagsasawa na ako sa mga pagkain sa amin kaya mas gusto ko sa iba na lang kumain. Sa bagay. Since pareho tayong busog, tara. Sundan natin si Naal sa Kabady. Andun sila, naglalakad-lakad. Sure. Sige. Mali ang tansya ko ng budget, Kukulangin yata ako. Konti na lang itong nasa wallet ko. May isang araw pa kami rito sa resort. Errol! Sasama ka ba sa amin? May zipline down malapit dito. Pasensya na kayo. Mukhang iba yatang timpla ng tiyan ko ngayon eh. Mahirap na. Kayo na lang. Naku, sayang naman, pare. Oo nga, kaya lang hindi naman ako komportable na sumama sa inyo sa ganito kalagayan ko. Mamaya niyan, bigla akong dumumi habang nasa etaas ng zipline. Nakakahiya. Oo nga naman. O sige, isasama na rin namin sa Steph at yung mga kaibigan niya, ha? No, sige, enjoy kayo, Okay. Ay, salamat. Nakalusot.
Ay, nakauwi rin. Akala ko hindi na ako makakauwi. Buti naman, dumating ka na. Nay, O, ayan. ano ito? Mga bills mo yan. Diyos ko, anong klaseng gadget ba yung hinuhulugan mo? At ang mahal? Tapos, 3 buwan mo na raw na hindi nahuhulugan. Pa-out of town ka pa. Tapos, ang dami mo mga kailangan bayaran. Pero, ano ba pinagagawa mo sa buhay mo? Ha? May bisyo ka ba? Oh, Nagdodroga ka ba? Nay. Bakit hindi ka nakakapagbigay dito sa bahay? Kakasweldo mo lang, pero nangungutang ka na kagad sa Ate Remy mo. Saan ba naman napupunta yung kakarampot mong sweldo, ha, Errol? Nay, huwag mo na itong problemahin. Ako nang bahala sa mga ito. Sagutin mo muna ako. Kung sasabihin ko sa inyo, may magagawa ba kayo? Ano? Kahit sabihin ko sa inyo, wala na kayong magagawa, Nay, dahil mahirap tayo. Pobre tayo. Isang kahig, isang tuka. At para makahanap ako ng mga kaibigan, para maging ina ko sa mga kaibigan ko, kailangan ko magpanggap bilang ibang tao para lamang matanggap nila ako. Kasi kung sasabihin ko sa kanilang totoo na pobre tayo, tiyak na hindi nila ako ituturing na kaibigan. Anong Kaya sinabi? kahit mabaon ako sa utang, gagawin ko. Kaysa naman ipaalam sa mga tao sa paligid ko na galing ako sa pamilyang wala man lang posisyon sa lipunan. Magpapanggap na lang ako. Kaysa naman aminin ko na anak ako ng mag-asawang wala man lang narating sa buhay. Paano mong na-team na sabihin niya na Nay, kahit galito ang pamilya natin, kahit mahirap tayo, tiniyak namin ang yumaumong ama na mapalaki kayo sa pamamagitan ng tapat na pamamaraan. Nagsikap kami para maitaguyod kayo. At kahit kailan, hindi kami nahiya pagsigawan sa buong mundo na hindi kami mayaman. Dahil ang mahalaga, wala kaming inaapakan tao. Hindi kami nagnanakaw. Hindi namin kayo pinakakain mula sa masama. Ngayon sabihin mo, sino ang mas nakakahiya? Kami ng tatay mo na matapat? O ikaw na mapagpanggap? Anong sabi niyo, Nay? Ilang araw nang hindi kumakain si Errol ng maayos? Ay, ikaw na nga ako mausap yan, Remy. Pagod na ako sa kapatid mong yan. Ewan ko ba? Kasapian niya tayo ng kakaibang espiritu. O sige, Nay. Akong kakausap. Errol. Uy. Ba't ka ba nagmumukmok? hayaan mo lang ako. Ano ka? Nag-aalala sa'yo si nanay. Gusto ko lang maglaho. Wala akong mukhang ihaharap kay nanay. Pati sa mga kaibigan ko. Ay, kahit magkulong ka pa rito maghapon at magdamag, hindi ka maglalaho. Ang dapat mong gawin, ha? Humingi ka ng tawad kay nanay. At simula ngayon, magpakatotoo ka na. Wala namang masama sa pagiging mahirap. Hindi magbabago ang buhay sa pamamagitan ng pagpapanggap. Magsikap ka at magpakatotoo. Yun ang pinakamabuti mong gawin. Hindi ko alam kung paano magsisimula ate. Sige na, bumangon ka dyan. Maligo ka at magtrabaho. Madalas, ang bundok na pinakamahirap akyatin ay ang ating sarili. Ang ating sariling panguhusga sa ating katayuan sa buhay at ang ating sariling pagtingin sa ating pagkatao. Nagpapasalamat ako, kahit mahirap, nagawa kong lagpasan ang hamon yon dahil natutuhan kong tanggapin kung sino at kung ano ko. Ako po si Errol at ito ang aking buhay.
Hindi ang pagtingin ng ibang tao sa atin ang mahalaga, kundi kung ano ang pagtingin natin sa ating sarili. Mga nagsiganap: Susan Robles, Maynard Landicho, Jonel Banamin, Chiquit del Carmen Amor, Rosana Villegas at Phil Cruz sa papel na Errol. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Buyar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labaron, sa direksyon June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Maririnig natin ang paglalakad ng isang asawang nagtiis para lamang mabago ang kanyang bisis. Siya ay si Seb. Napakaganda ng asawa ko. Ganun ko siya ilarawan. Kaya naman kahit 6 na buwan pa lang kaming magkasintahan, pinakasalan ko na agad siya. Subalit totoo ngang walang perpektong tao. Lahat ay may kailangan. Seb, kanina ka pa dyan sa salamin. Aba, talo mo pa si Paris kung mag-ayos ah. Ma, dapat kasi gwapo ko para mapantayan ko naman ang kagandahan ng asawa ko. Di po ba? Kahit naman 3 oras kang manalamin, wala nang magbabago sa itsura mo. Gwapo ka na. Kaya naman loves na loves ko kayo, May. Nagsasabi kayo lagi ng totoo. Ay, syempre naman. Masama ang magsinungaling. Salamat, Ma. O siya, sige na. Umalis ka na. Baka akong mahuli ka na sa date nyo ni Paris. Opo, Ma. Ay, nako. Tuwing birthday ni Paris, talagang ginagawa mong napaka-espesyal. Siyempre naman, Ma. Ganon ko kamahal ang anak ninyo. Thank you, honey. Na-surprise talaga ako. Kasi sabi mo sa akin, out of town ka. Pwede ba yun? Maraming salamat. Mayroon pa akong surprise. Eto, Oh, ano ito? tingnan mo. Ano kaya ito? Oh! Wow! Plane ticket papuntang Australia? Yes. Pupunta tayo doon? Oo. Oh, yes! Thank you, honey. I love you. Kuya! Banda ka! Ay, kuya, na-miss kita. Bakit di ka nagsabing uuwi ka? Kaya nga surprise, di ba? May pasalubong ba ako? Baka si Ate Paris lang ang meron, no? Buksan mo ang bag ko. Yehey! Kuya? Oh, kumusta ka? Ay, kuya. Beautiful as always. Asan ang asawa mo? Ay, nasa trabaho. O, bakit umuwi ka? Pinilit ko sanang humabol sa birthday mo eh. Pwede pa naman. Kahapon lang naman ako nag-birthday. Kailan ba ako magkakaroon ng pamangkin? Soon! O kuya, mabuti pa mag-bis ka na. Magluluto ako ng favorite mo. Ay, nako. Hindi na naman masarap. Kara? Nakuha ko na yung pasalubong mo, kuya. Thanks much. O, dun muna ako sa room ko. Hanggang ngayon, frenemies pa rin kayo ni Kara. Enemies. Hindi kami frenemies. Kapag frenemy, magkaibigan na madalas nag-aaway. Kami ni Kara, never kaming naging friends. Mula na hanggang ngayon, hindi kami nagkakasundo.
Umuwi pala si Kuya Jake. Oo. Na-surprise nga ako eh. Oh? And look ko, Oh. may regalo siya sa akin na kwintas. Wow! Ganda! Susuotin ko to bukas. May lakad kami ng mga friends ko. Papunta rin palang Australia ang dalawa kong katrabaho. Kaso bukas na ang flight nila. Dapat pala mas inagahan kong pag-book ng ticket. Okay lang yun, Han. Mabuti nga at hindi pa tayo nakakaalis. Di sana kami magpapang-abot ni Kuya, oh. At hanggang kailan ba siya rito? Not sure. Baka medyo matagal. Sabi ko nga sumama siya sa Australia eh. Ano? Oh, bakit naman ganyan reaction mo? Siyempre naman, honeymoon natin ito eh. Huh? Gusto ko intimate. Honeymoon? Seb, 3 taon na tayong kasal. Kahit na. Ayaw mo ba na may kasama tayong photographer? Oh. Ayoko. Gusto ko tayong dalawa lang. Ang dilim naman ng bahay. Wala ba si Mama? Ah, oo nga pala. Sabi niya, bibisitahin niya si Tita Marie. Didiretso na nga sa kwarto. Hindi na ako switch ng ilaw. Jake! Boses ni Ate Paris. Teka, boses ni Kuya Jake. At Ate Paris, ang naririnig ko. At ang ginagawa nila. Teka, lalapit ako sa pinto. Titingnan ko kung bukas. Hindi nakalak ang doorknob. Itulak ng dahan-dahan ang pinto. Hindi. Si Ate Paris. At si Kuya Jake. Oh my God, what are they doing? Oh my gosh! Kuya Seb? Shh! Halika. Mula ng mga bata kami, kinaiinggitan ko si Ate Paris. Dahil paborito siya ni Daddy. Tapos paborito pa siya ni Kuya Jake. Pakiramdam ko, si Mama lang ang nagmamahal sa akin eh. Nang mamatay si Daddy, mas naging close si Ate Paris at si Kuya Jake. Pero yung nakita ko kanina, Kuya Seb, anong ibig sabihin nun? At saka, alam mo na ba yun? That was incest. Akala ko, nang naging mag-asawa kami ng kapatid mo, titigil na silang dalawa. So, alam mo na talaga ito? Nahuli ko na sila dati. Nung girlfriend ko pa lang si Paris. Pero wala akong lakas ng loob na kumprontahin sila. Kaya nag-decide akong pakasalan agad siya. Nadestino rin sa malayo ang kuya niyo, kaya nakampante na ako. Pero ngayon ko na kumpirmang ginagawa pa rin nila yun. What's wrong with them? I'm sorry, Kana. Nakita mo pa talaga ito. Kuya, anong gagawin mo ngayon? Hiwalayan mo na si ate. She's sick. Yes. She is sick. Kaya lalong hindi ko siya maaaring hiwalayan. Kuya? Kakausapin ko yung kaibigan kong doktor na maaaring makatulong sa inyo. Pero hindi ko alam kung paano ko sasabihin kay Paris na alam ko ang ginagawa niya. Seb, kausapin mo siya ng maayos. Sigurado ka bang hindi mo hihiwalayan si Paris? Bro, mahirap ang ganyang sitwasyon. Seb, Langin ng ulak kong lalaman yun. Aminin ko para akong nandiri sa kanya, pero hindi ko siya pwedeng iwan.
Alam ko hindi niya rin gusto mangyari ito sa kanya. Kaya gusto ko siyang gumaling. Gusto ko makaalis siya sa sitwasyon niyang ganun. Hindi pa naman huling lahat. Kung decided ka na tulungan siya, sige, susuportahan kita. Paris? Wala siya. Oh, Sam, wala kang trabaho? Talagang nag-absent ako para makausap ka. For what? Kuya, tama na. Ano? Kapatid mo si Paris. Hindi mo dapat na ginagawa sa kanya yun. Hindi kita maunawaan. Tama na ang pambababoy mo sa asawa ko. Bitiwan mo! Ayoko makarating ito kay Mama dahil ayoko masaktan siya. Sam, Kaya habang nakapagpipigil pa ako, tumigil ka na. Kapatid mo si Paris. Bakit ginagawa mo yun sa kanya, ha? Kapatid mo siya! hindi ko siya kapatid! Ano ka mo? Hindi ko kapatid si Paris. Adopted siya ni Mama at Papa. Anak siya ng family friend namin. Ako, si Mama at si Papa lang ang nakakaalam nun. Kaya pinaglalasaan mo siya dahil hindi mo siya kadugo. Oh, Kahit hindi kayo magkadugo, magkapatid pa rin kayo sa mata ng tao. kung hindi ka sana pumasok sa eksena, wala sanang problema. Hindi ikaw ang gusto ni Paris, kundi ako. Makinig ka. Hindi ako papayag na tuluyang masira si Paris dahil sa'yo. Kaya mula ngayon, hindi ko nakahayang idagtay mo sa balat niya kahit siyang dulo ng mga daliri mo. I'm sorry, Seb. Paris, Nung simula pa lang, alam kong mali. Pero, sinusubukan ko namang umuiwas kaya lang, patawarin mo ako, Seb. Napakarumi kong babae. Iwalayan mo na lang ako. Hindi ko gagawin yan. Tutulungan kita, Paris. Tutulungan kitang malagpasan ang pinagdaraanan mo ito. No, hindi ako karapat-dapat sa'yo. Hindi totoo yan. Iwan mo na lang ako. Mas matatanggap ko pa yun. Kesa patuloy tayong magsama. Habang buhay akong lalamunin ang ganyan. Hindi kita iiwan. Hindi. Ngayon mo ko higit na kailangan. Isa pa hindi pa uli ang lahat, Paris. May solusyon dito. Malalagpasan mo rin ito. I'm sorry. Patawarin mo ako. Nako, mamimiss ko ang pinakagwapo kong son-in-law. Bibisita na lang po kami ng madalas dito, ma. Bakit kasi kailangan niyo pang lumipat ng bahay? Tayo-tayo lang naman dito. Gusto ko rin naman pong matutong maging independent. Siya. Baka kapag bumukod na kayo, magkaroon na ako ng apo. Sana nga, ma. Ay, Paris, anak. Ma? Oh, bakit ka umiiyak? Para namang sa ibang bansa kayo lilipat. Sa karatig probinsya lang naman. Ma, huwag mong pababayaan ang sarili mo, ha? Ako nang bahala kay Mama, ate. Basta, mag-iingat ka lagi, ha? Salamat, Kara.
Nako, kung hindi pa aalis ang ate mo, hindi ka pa magiging mabait sa kanya. Maalis na kami. Ay, siya, sige. Mag-iingat kayo, ha? Opo, mahal. Salamat. Pangako, hindi ko po pababayaan si Paris. Aalagaan ko siya. Humingi kami ng professional help para makatiyak na makaka-move on ng maayos si Paris sa kanyang mga pinagdaanan. Bilang asawa, hindi ko siya iniwan. Siniguro kong mararamdaman niyang naunawaan ko siya. Hindi ko siya hinuhusgan. At higit sa lahat, nasa tabi niya ako palagi para damayan siya. Masakit para sa akin na kinailangang pagdaanan ng aming pamilya ang ganitong kakaibang problema. Pero nang makita kong napagtagumpayan niya ang pagsubok na yun, nasabi ko sa sarili kong I made the right decision. Ako po si Seb at ito ang aking buhay. Mapalad ang isang taong nakatatagpo ng isang individual na kayang manatili kahit sa pinakamahirap na pagkakataon ng kanyang buhay. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Jenaline de la Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Lionel Benamin, at sa papel na Seb, June Legaspi. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutiao, sa musika Buboy Salunga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Miar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Lamanon. Sa direksyon, June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay.